Words or phrases at the kitchen. I ate banana. Kumain ako ng saging. I washed the vegetables before I cooked them. Hinugasan ko ang mga gulay bago ko niluto. I took the knife at the kitchen. Kinuha ko ang kutsilyo sa kusina. I washed the dishes. Naghugas ako ng pinggan. I cooked my favorite afritada. Nagluto ako ng paborito kong afritada. I wiped the table. Pinunasan ko ang lamesa. I'm done cooking. Tapos na akong magluto. I prepared everything. Naihanda ko na ang lahat. The rice must have burned. Nasunog yata ang kanin. I left the fridge open. Naiwan kong bukas ang ref. I'm getting hungry. Nagugutom na naman ako. I'm very full. I can't eat dessert at all. Busog na ako. Hindi ko na kayang kumain ng panghimagas. Where did you put the leftover? Saan mo inilagay ang tirang pagkain? I hate the taste of bitter gourd. Ayaw ko sa lasa ng ampalaya. I can't find a peeler. Hindi ko mahanap ang pambalat. Kindly get a strainer. Pakikuha nga ng salaan. This ladle is so small. Change it. Napakaliit ng sandok. Palitan mo. I used 2 knives instead of spoon and fork. Gumamit ako ng 2 kutsilyo sa halip na kutsara at tinidor. These plates are gifts for my mother. Ang mga platong ito ay regalo mula sa aking ina. I can't find the cover of this copper. Hindi ko mahanap ang takip nitong kaldero. You can keep those bottles in the cabinet. Pwede mong itago ang mga boteng iyon sa cabinet. The kettle has hole. May butas ang takore. Wipe the table. Punasan ang mesa.